case ko at mas maganda siya kasi konti lang yung nakikita na black dyan. So, okay lang yan. Hi! Nagbabalik na naman ang dapat magbalik. It's your girl Denise Aivan. Welcome back or welcome to my channel. So for today's video, mag-unboxing tayo ng isang package na galing sa Shoppee. Anyway, so before pumunta tayo dun sa video, shoutout muna sa lahat ng gusto mong pa-shoutout yan. Hindi ko na sulat, pero shoutout sa inyong lahat. Okay. So, wala na akong hinihintay pa. Tara, mag-unboxing na tayo! One eternity later. So, ayan po yung i-unbox natin. So, tara, i-sanitize. So, unboxing na natin. So, buksan na natin. Wow. Ang galing, nakabubble wrap. At saka yung in-order ko talaga, pula. Ayan. Bubble wrap pa siya. Okay, so ito na siya. Yan. Universal clip lens. Ayan. So, buksan na natin. Ano ba nilalaman nito? So, ano ba ang laman nito? Fish eye lens, clip, wide angle and macro lens, lens cap, and microfiber lens cleaning cloth bag. So, yun. Tingnan natin kung kompleto. Kung tatlo ba siya. Ang ganda niya, guys. Pero titignan natin yung quality niya kung okay ba o hindi. Diba? Ano ba? Okay. So, ito yung cap. Ito yung microfiber cleaning bag. Pwede siyang pang-unas. Pwede siya dito ilagay. So, fish eye lens. So, tingnan natin kung anong ano na ito. Oh my God. So, yan, nakikita niyo yung kalat. Pero nakikita niyo yung ano dito sa gilid. Yung bilog. Pero wide angle siya. Yan, kita yung kalat. Kita yung kalat dito. So, maganda. Okay na okay. Let's just say na clear siya. Hindi katulad dun sa iba nakikita ko na unboxing sa iba. Clear siya. Clear. Yan. Wala. Yung katarga, no? So, try natin ng... So, yung una natin trinay ay ang fish. Ito. Fish eye lens. So, next. Nasa na yun? Ayun. Ay ang
wide angle tsaka ang macro. Both. Ayan. So, ito-try natin. I mean, kita yung gilid. Nakikita niyo yung kalat dyan. Ayan, kita. Pero, hindi kasing wide kanina. Ay, ayan, kita rin. So, okay. Medyo ganyan siya. Merong black dito sa gilid. Ayan. Tingnan natin, ayusin natin. Tanggalin ko lang yung yung 1 hour later. case ko at mas maganda siya kasi konti lang yung nakikita na black dyan. So, okay lang yan, no? So, yun. Okay. Good quality. Pero i-try lang natin yung macro lang. Yung macro. So, ito yung sa macro. Sobrang labo. At hindi ko wait. Lapit ako. Hindi nagpo-focus sa gitna yung eye ko. So, medyo malabo. So, try natin with fish lens. Fish eye lens. Ayaw niya. Pang na siya, wide angles. So, lagyan natin ng wide angle. Yan. So, at least okay na siya kahit pag wala yung jelly taste, okay siya. Konti lang yung makikita na black, so okay na okay siya. And sulit for 84 pesos. Sulit na sulit talaga siya. So sulit na sulit siya, and worth it yung price niya for 84 pesos. So worth it siya. So that's about it about my vlog. Yun lang. That's my unboxing. And sana nagustuhan niyo yung pag-unbox ko at pag sabihin na natin na pag-showcase sa mga lenses at naintindihan niyo itong pag-unboxing ko. So, thank you so much for watching until the end, and sana nagustuhan niyo yung video. At ito lang po masasabi ko, mag-like, share, comment, and subscribe, and click na notification bell para updated ka sa lahat ng videos na gagawin ko. This is your girl Denise Aivan. Stay beautiful and stay healthy. Bye!